Yeah, yeah. Lil Cody. Round 1, 187 production. Nick, booking po. Oo. May deliver po kami. Risa Galutan. Yung center. Sir. Oo. Ano sir, may deliver po kami. Nagkakalaga po ng 2,500. 2,500. Yes po. Grocery naman po ma'am. Grocery. Tas isang bultong bigas. Ano yun? Ang nabayaran na niya? Kayo daw po magbabayad sir. Ako? Yes po. Paano na sa'yo? Pinapasugot ka ng agbayan. Ano ba yung deliver daw? Grocery sir, then bigas po. Tama lang yan, panos din naman. Oo. Hawakan mo yung ano, may ano. Tama nga, marami siyang bisita. Naman daw po magbabayad sir. Kay need nyo kunin, sabi naman po nila. Magkano lahat? 2,500? Yes po. Bakit sir, wala po ba kayong cash dyan sir? Cheque po. Kumukuha din po kami ng cheque. Usapan lang kasi ito eh. Sa akin pa nakipinangalan yan. Hindi naman sa akin yan. Pero sabi naman po kasi nila Oo. sir, ikaw daw po bibigay ng pera. Nagpatol po, di ba, minsan? Yes Kaya po. nagbayad. Iatras ko Kaya na. nga po kami nag-video sir para ma-evidence po kami kapag hindi sila nagbayad. Ay, okay lang yan. Pagka wala pala akong pangbayad, ay di ako pala malilintikan. Pwede naman kaming kumuha ng ref sir kung meron. Oo. TV. Irik ngay. Ay, palay. Sama? Sige po. Wow. Pwede. Panagan naman kasi dito sa atin. Ada 1,000 utang ang pagpalingkik. Oh, may 1,000 daw si Madam. Pwede mong hiram Ako lang ang sir. So, mag-receive. may 1K din ako dyan. Oh, hiram ka muna sir para. Yun lang naman ang usapan dito eh. Nantiting naman. Ngayon ganyan mo nagmanda niya na yung makapunti po sa yung mga halaman dyan. Pwede din sir, mga halaman mo. Ayaw ko lang ng Mga mga ganito eh. mamahalin din yan mga yan eh. Pati ay alaman eh. Palit na lang namin po. May pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko ay alay. Mother's Day po! Tapos na yan. Hindi, di ka na isang antay. Sabihin, Kabidyo unta kayo mo lang. Yan. Ilocano ako na. Sige po. Diyan maragin natin Diyos sa Kailan ranana, amang kay nasalong at dalatamot nga ang gama. Kit. Diyan, no po agyan da jaw away, tas paknita ka nung oras mo kung damot ti COVID ito, so ano po agyan da jaw away. May damot ay sinsibog tas diyan. Sapay ko maginapo Diyos sa ano na yung datamot ko sa aking piksada. Tas tanot ay jay, oo. Tas tamot kini Prissy. Sapay ko mata, ipaluwas niya po Diyos, nakikita ka nito. Al-al daw, o tawag niya. Yaman po. Thank you po, Nay. Yeah, yeah. Lil Cody. Round 1, 187 production. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, matay lumulungan na. Di kaya ni nanay nang iwan niya. Ay, bagaman ulit ganyan, Presi. Minhan. Salamat. Nabalintang gin natin, sir. Nabalintang ginan. Sige, red box mo tanan ano ka lang. Dahil. Malalon pa rin ang gin. Kurang. Na mayakap siya
At masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita, o aking Ama.